Magandang gabi. Narito na ang ulat A to Z sa oras na ito. Pangulong Duterte, surpresang kakandidato sa pagkasenador sa 2022. Inihabol ni Duterte ang kanyang kandidatura sa pamamagitan ng kanyang abogadong si Melchor Aranas bago magsara ang substitution period kaninang alas 5 sa COMELEC headquarters. Pinalitan ni Duterte ang isang Mona Lisa Visorde ng Partidong Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o PDDS sa gitna ng awayan pa rin ukol sa tunay na pagmamayari ng kanyang partidong PDP laban. Sa Senado, tumakbo si Duterte sa kabila ng naunang sinabi ni PCOO Secretary Martin Andanar na sasabak ang Pangulo sa Vice President race para tapatan ang kandidatura ng kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Arestado ang magkapatid na sina Mohit at Twinkle Dergani sa Davao City. Matapos ang halos isang buwang paghahanap, inaresto sa Davao City Linggo ng hapon ang dalawang magkapatid na executive ng Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Hinuli sina Twinkle at Mohit Dergani ng mga tauhan ng Office of the Senate Sergeant-at-Arms sa Davao International Airport alas 5 ng hapon. Ayon kay Senate Sergeant-at-Arms sa General Rene Samonte, pasakay ang magkapatid sa pampribadong eroplano patungong Kuala Lumpur, Malaysia ng arestuhin. Si Twinkle ang pangulo at si Mohit ang kalihim at treasurer ng Pharmaly. Iniimbestigahan ng kumpanya sa Senado dahil sa umano'y maanumalyang kontrata sa kumpanya ng gobyerno sa pagbili ng mga kagamitan gaya ng face shield. Na-cite ng contempt ang magkapatid dahil sa pagtangging ipasa ang mga dokumento ng kumpanya na nasupina ng Blue Ribbon Committee. Pero giit noon ni Mohit na desisyon ito ng kumpanya at hindi nila. Agad silang nilipad pabalik ng Maynila at nakakulong ngayon sa Senado sa Pasay City. Binigyan naman ng Senado ng pagkilala ang Sergeant-at-Arms na nakahuli sa magkapatid. Nagsisimula na ngayong araw ang pilot dry run ng face-to-face classes sa mga lugar na low risk ng COVID-19. Ayon sa Department of Education, nasa 100 pampublikong paaralan ang nagbukas ngayong araw. At 20 pribadong paaralan naman ang magbubukas sa darating na November 23. Tiniyak na ahensya na nakahanda ang mga gamot, isolation facilities at iba pa ang kakailanganin ng mga guro at estudyante. Habang sinabi rin na ahensya na hindi nakakailanganin magsuot ng face shield ang mga estudyanteng lalahok sa face-to-face classes. Required naman na lahat ng mga school personnel ay mga fully vaccinated at walang comorbidities. Abangan ang kumpletong ulat mamayang alas 10:30 sa Balitang A to Z. Ako po si Barbie Mulak.